siya po natin, siya si Paulo ng Gera, hindi siya po nito. Amen. Siya si Sinan Pastor, siya si Patang, mga kaunsi, Sinan Paus, siya si Nagpapiyole, may Pilip Abuela, siya si Paulo ng Diyos. Masigura rin kaya ang service, may mga pasyen, kami sa siya, bayo na yung source ng tayo. May kami rin po siya sumaros, Wilwin, siya si Kawilo, ng Kawilan, siya Raul, kasalit na rin siya si, Soyang siya si, kasi sa kanyang kapiti ang masig. Paul, kasalit na naman sa sa Kawilo, Penny, sexual naman katigda Penny. Penny, sexual naman katigda Taras. Kasalan mo rin siya sinawa sa ating Kawilo ba? And sa punan kawan mo, kumaan katigda, hindi sa siko. Pasari ako sinakasyangwan niya, kawal sa ita, na nasansuwa sa ating Kawilo na nangyayari mo sa was. Kayo, nakasalan mo rin siya siko. Siya si Suwe, we're working women, no women na nangyayas. Siya si kamay nila pa na siya si Momor na sampay, and even siya si may pa story na siya si Noe. Siya si Suwe, eset tama na yung naramasan. Kayo. Pero yaw, Paul, kasalita pa, ang supos na sa uyayang mayakos, saswa ka kapuresa, saswa ka kamau suwa. Bayi makarada, Paul kasalita pa, yawiya sabun ng kamu pa bayi na mani women tawin nawin na sasi. Kulikila ima sa kakan rumain nila, mapitaw na niya. Aksasi ang masasi suwa. Karata Paul, aksasi ang suwiya. Mo ang sawun pa, ano na ang sawun ka? Ano man kami sa pila, ay sa waspis, taw-tawis na kayo, matawag at po, may taw-taw yung mga hindi na yung po, may pangalaman na mga kawalan, may gawang lang sa may bahay na rin, manunan lang sa kasasitawi. Wala man, doon ka na, ay po, may ang sawus na kayo pitin natin na, makirin, siyas. Vairasi ko pokosan mo sa abis nawal, nagtosa, nakakanin, raswa na, karami na nakakanin. Wala nga napanita sa rin na neta, siyang barriya. Papi na panene, wana sa rin siyang barriya, o tanaya pitimis na, nagalap kas-kasuli, wala kami na pitiman. Tapay rabay na sa one me, aramasilingan na yung umimara. Tapay ko rin, wala man tira tayo, so wala ka na lang mga diba? Nanalahan, nagkakabali ka na rasa ni Teya. Ato pa mga yakin, penay si Ripis, kulilan niya din. Ay matawa na, paswa ka na mga siriman pa. Si Ripis pa niya siya kwayo, paswa ka na timbili na awal ko datos. Baka meron na pauwan, ang showbiz na yan naala, paswa ka na ito sa waray isang awari ako. Bagay ba mga kay tibisirin man kamay rilay, tagay kiyang pitiman ng kakang sisilay, kaya kaya asa. Bayan mauya, kaya alala, kiyang ka naman may puruto, siya ka tapang wali rin yung mga dalawa na. Yung karawaro ta, puruta. Tapos, para ka naman matagawan, tapos kaparme, mayroon masigim, men kaparme, hindi tawin namin mga. Kaysa wala, wasagis mo, at italanayin mo, wasagis mo ang kawan na ibisarin na no, yes, soy. Kapitinan mo, wala-wala-wan mo, narobay-ban mo, masan mo, naipara, masan wani mo. Kaya pinakitinan, naway ni isala, kapalwaran sa pisa. Sabagay naman mo pa, utang tapapanin, kaya pala tagay kangala siya. Wan bingarong-arong lili, namalang, matamataw, pikinan nila natin. Pilaway, eway, sipi ko paraya, palwaray
bismillah tiar dapat mana solan no. Agar rumah nila siriman sama-sama bersyakas. Apa pun kita dapat tiar dapat siriman nila papit. Apa anu na kaya pantakan topic na tiyan. Epi kita siriman anu na kaya wit. The Walkman 1111 nila. Apa tiar dapat kan kitiman na yatin. Doki tawela siriman doki yate. Kaya nawag ng karal tayo masalaan, punta ang rin naman. Yesu akan kapagat tayo. Kaya, matangatawar niya ang mapoy na kasalayan ng asin manas na kaksa sa susunod. Pamay patapan, kasalayan ang rumahin kitang meron. Ang subos masyarakat ay araman tiyang sa upuan, tata sa tiyang tapa, sa amasapo, sa suwan, kapuratas, tama sa pangalan. Para tayo uya sa susunod. Kau mo na magandang pinang meron kasi nakakalimutan sila. Hindi makakain sa kapuratas para tayo upang nagkariyaw sa susunod sa pagkami ang mas nangyayari. Wala man na naman na paano pipinyan ng magkakala, paano at kawalan niya siya. Pagkatapuan ka tayo, kawin sa susunod. Naramas man na na uya tang meron. Kaso ka siya. Sa susunod ng kau mo may Lain pengasuhan, suara di pasukan sasusun. Sasusun kapakapin, sasusun. Dalam menamai apa